What's up po, kasangkayan? Ako nga po pala si Yantin. I'm proud to be here. Welcome to our channel, Yantin Twentyseven. We create cool dances and Fun vlogs! hi po kasangkayan, ako nga po pala ulit si Yan. I'm proud kalahin nyo. Hey. Ang ituturo ko po sa inyo ngayon kasangkayan ay yung fresh na booty work dance challenge na pinasikat ni Wurk Niana Guerrero. Number 66 na po tayo sa tutorial. Kasangkayan, huwag po kayong maglala kasi mirrored po itong tutorial na to para sa inyo. Ayos po. Kasangkayan, please huwag niyo pong kalimutan mag-like, subscribe, comment, And share for more! peace and love po. We love you all! Salamat po. Enjoy watching. Madaling araw. 2:20 April 8. Kaya wala nang tumpik-tumpik pa. Let's go. Okay po kasangkayan, magsimula na tayo. Una po, labas natin yung kanang paa. 1, tapos kaliwa. Pero para po hindi naman tayo stiff, matigas, or parang toon, medyo mag-bounce tayo. Bounce natin yung katawan natin. Okay? Isa pa. Kanan, kaliwa. Tapos, 1, 2, tapos 3. Labas natin yung kaliwa ulit. 3. Tapos, kamay, clap. Tapos, 4. Okay? Tapos, labas natin ulit yung kaliwang paa. Tapos, kanang side naman yung mga kamay. 5. Tapos, kanang paa ulit. Tapos, kaliwang side naman yung mga kamay. 6. Okay. Tapos, 7. 7. Clap. 8. Okay. Ito po. Tapos, next po kasangkayan, medyo tumagilid tayo. Medyo. Tapos, medyo baba. Okay. Tapos, 1. Tapos, kanan naman. 2. Dalawa sa kaliwa. 3. 4. Okay? Po. Tapos, next nun, pasok po natin yung kaliwang paa. Tapos, nasa harap yung kanan. Dito yung kamay. 2 or 1. Tapos, punta yung kanang paa dito sa kanan side. 2. Tapos, lagay natin sa likod yung kanan paa po ulit. 3. Tapos, kaliwang paa naman. 4. Tapos, lagay natin sa harap ulit yung kanan paa. 5. Okay? Yun. Titip natin yung part na yun. Okay? 1, 2, 3, 4, 5. Yun. Ayos kasangkayan. Tapos po nun, sabi na, now let me see. Medyo, pwede nyo itaas yung yung damit nyo. Now let me see. Kung may abs kayo, flat yung chan nyo. Kung maganda, pwede. Front nyo yan. Taas nyo konti. 1. Ako, wala eh. Walang pandesal. Monay lang. Okay, so gano'n. Parang gago na. Okay. 1, taas. Baba. Tapos, kembot kayo ng konti. Okay. 1, 2. Simula po tayo sa kaliwa. Tapos kanan, kaliwa. Kaliwa, kanan, kaliwa. Kaliwa, kanan, kaliwa. Tapos yung kamay dito sa left side. Tapos, next po sa kanan naman tayo. Kanan, kaliwa, kanan. Yung mga paa, okay? Tapos, yung kaliwang kamay nasa kanan. Kanan, kaliwa, kanan. Okay? Ulitin po natin siya. Kaliwa, kanan, kaliwa. Kanan, kaliwa, kanan. Okay? Tapos, next po, cross natin yung mga kamay natin. Una po yung kaliwang kamay po nasa ibabaw ng kanan. Tapos, sa pag-cross po, una yung kanan paa. Parang ganito. Cross, yung kaliwang kamay nasa ibabaw ng kanan. Cross. Tapos, release. Pwede kayo bumaba ng konti. Tapos, clap. Okay? Tapos po, next nun, boom. Ilabas nyo lang yung kanang paa nyo. Tapos, yung dalawang kamay po, parang medyo nakalihis pa kanan. 1. Tapos, next. Pwede straight yung ulo, pwede nakaganon. Kayong bala. Ayan. 1. Or ganon. Tapos, kaliwa. Okay. Tapos, pasok natin. Kanan pa nga.
kanan, kaliwa, nakayuko, tapos yun. Okay? Tapos next po, sakayan. Ito yung pinaka-chill, pinaka-madali, pero pinaka-malupit din, syempre. Pakanan side tayo. Okay. 1, 2, tapos circle ng konti. Tapos yung kanang kamay nasa likod. Papunta yung kaliwa. 3, 4. Okay? Tapos, up. Taas ng konti yung kanang paa. Tapos doggy tayo. Pakanan muna. 1. Tapos pakaliwa. 2. Okay? Tapos konting nay-nay. 3, 4, 5. Yun. Tapos na po siya. Okay, kasangkayan. Kaya niyan. Fish bump! Pasensya na po. Medyo mahina boses ko kasi ano na, madaling araw na. Baka makabula ako. Pero tuloy-tuloy pa rin tayo, di ba? Kaya-kaya. Okay, kaya-kaya. Okay, kung timplante siya kasangkayan mula, umpisahan na sa dulo. Okay, first step po. Kanang pa ay labas. Tapos kaliwa. 1, 2, 3, 4. Tapos 5, 6, 7, 8. Okay, tapos kaliwang side muna yung ganito. 1, 2, 3, 4. Tapos yung cross yung paa, tapos ganito. 5, 6, 7, 8. Tapos kanan ulit. Okay, tapos next po nun, now let me see that. Taas, closet, pag may arms. Taas, tapos baba. Tapos again, ball. Okay, tapos yung gano'n, kaliwa kanan kaliwa, kaliwa kanan kaliwa, tapos kanan kaliwa kanan, kanan kaliwa kanan, okay, tapos yung cross yung kamay, tapos clap, cross, clap, okay, tapos po nun, 1, 2, tapos pasok yung kanyang paa at kaliwa, pasok, okay, tapos gabi. 1, 2, circle lang konti, likod to. 3, 4. Okay, tapos flat, taas to. Kanan paa, tapos doggy sa kanan. 1, tapos kaliwa. 2, tapos nay. Yun na! Yun na po kasangkayan. Kasangkayan. Pwede niyo pong ulit-ulitin tong tutorial to, balik-balik lang kayo sa part na medyo nalilito pa kayo. And I believe na through practice, Naks, Ingles, Naks naman, shit, makakaya niyo, di ba? Practice na practice, wala makakuha sa sipag at tiyaga, di ba? Fish bump, fist bump. So, paano po kasangkayan? Diyan po tatapos ang simple tutorial natin. Huwag niyo pong kalimutan ulit na mag-like, subscribe, comment, and share for more para mas galahan tayo, di ba? Ayan, tsaka doble ingat po ngayon. Huwag pong kakalimutan na manalangin sa taas kay G, okay? Peace and love po. Love you all. God bless po. Maraming salamat po ulit mga be, kasangkayan, mga troops, mga brother, mga buddies, friends, tropa, mga kalahi, okay? Bye-bye po. Thank you. Good night. Guys, sana magkita-kitsin tayo sa TikTok. Ilalagay ko din po yung dance cover nito dun sa TikTok ko. Ayan yung @27 Yankers. Ayan sa TikTok. Sa TikTok. Yes! Konyo slang!